talong, kamatis, sibuyas, bawang, ginger, black pepper, salt, suka, tubig, at saka yung gata natin. Ihanda na natin ang ating mga sangkap, hiwain ang isda at ang mga gulay sa katamtamang laki. Ayan, at ilagay natin sa isang kaldero at maglagay tayo ng asin, pamintang buo, at saka lagyan natin siya ng suka, 1 spoon to 2 spoons of vinegar. Hindi po ako maglalagay ng magic sarap o di kaya yung vixen. Hindi natin kailangan yung magic ang lasa ng ating niluluto sa pamagitan ng paggamit ng mga chemicals. Mag-add tayo ng 1/2 cup of water. Takpan natin at lutuin natin siya ng mga 10 minutes to 15 minutes. Ayan po, ito na yung ating isda at saka yung gulay. Makikita natin medyo lata ng ang ating mga gulay. Tikman kung okay na yung ating asin, yung lasa, kung kailangan pa ba natin maglagay ng asin o kaya paminta o suka. Ayan, takpan natin muli. In a few minutes, idagdag natin ang ating gata. Ito na po ang ating gata. Ayan, ilagay natin ang ating gata. At lutuin natin muli or i-continue natin ang ating pagluto or pagluluto ng ating ginataang tulingan hanggang sa maging espeso po siya at hindi na natin makikita ang gulay. Mag-iiba na po ang kulay niya mamaya. Ayan, takpan natin muli hanggang sa maging espeso ang sabaw niya or yung sauce niya. Ayan, paubos na yung sabaw niya, paispeso na po yung sabaw ng ating ginataang tulingan or ihalasol. At ito na yung result ng ating ginataang tulingan. Guting apetit! Bon appetito! Enjoy your meal with a lot of rice. Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod. Ingat!